What's up, fam? This is me, your boy Eds, and this is streetcredph. So, na-miss nyo ba yung wall? So, wala mo na yung background, no? Explain ko lang. So, for this episode, hindi po tayo mag-review ng local brand. So, this is not local brand of the week. Instead, tong episode natin, lalabas tayo ngayon. Pupuntahan natin yung pop-up store ni Drell ng Kalawakan. So, ito yung very first episode na outdoor na lalabas tayo. So, sana magustuhan nyo. But before anything else, no, I'd like to shout out pala Joma Salonga of Manila Confidential. Maraming salamat. So, binigyan na tayo ng shirt. Ito po. Yan. Yan po yung suot natin ngayon. At pati yung mga susuotin ko mamaya, maliligo lang ako. Susuotin ko mamaya, courtesy of Manila Confidential. So, thank you so much for that. So, kung excited na kayo, let's go, puntahan na natin. This is Street Cred PH on the streets. Lego. What's up, Streetizens? This is me, your boy Eds, and welcome to Street Cred PH. Yes. So finally, nakarating na kami. Andito na kami sa pop-up garage shop ni Drell ng Kalawakan. Yes, Biñan. finally. Sorry, hindi ako nakapagbigay ng footage ng papunta dito kasi sobrang lakas ng ulan. Medyo tumila na lang ngayon. By the way, guys, if you're wondering kung sino kasama ko, no, here's my friend Carla pala. Hi everyone. Hi, I'm Carla. You can call me Lala. Ayun. Carla Canlas Peña on Facebook. So feel free to add her, no? Pwede ba? Ayos lang. Ayun. Let's do it. Okay, so anyway, sa likod namin, no, meron ding mga fellow Hey, content guys! creator. Guys, si Bess at saka si Josh. Of course, si Chris. Si Chris, si Drell, ayan. And Kalawakan. his girlfriend. Si Yan. ate ko na to. So mamaya, by the way, check nyo pala yung channel ni Bess, no? Ano ang channel? Best Arel. Bess Arel. Yan. So, nag-interview siya ng mga entrepreneurs din. So, andito siya ngayon para interviewin si Drell. Mamaya, mag-interview din tayo. And papakita ko sa inyo kung ano yung mga merch na pwede nyo makita. So, inom-inom muna kami. Maaga-aga to. What's up, fam? So, we're actually here right now with Carlos Santos. Pakinggan natin. Sponsor kasi yan eh. Sponsor ng Manila Confidential. Thank you so much, Manila Confidential, Joma Salonga. So anyway, we're here right now with Carlos Santos ng Socket. So ito po, binigyan na tayo ng libreng socks, okay? So, thank you, Mr. Carlos Santos. And Carla, may tanong ka kay ano? No? Yes, so Carlo, why did you start your business or how did it start? Well, yung paano ba nag-start? Siyempre, ang una naisip ko is innovation. Okay. Kailangan natin mag-innovate. Kasi dumadami na rin ng brands, alam mo na. So, kailangan natin maiba. Then, bukod sa maiba, kasi dati may shirt din ako. May brand din ako na shirt dati na nag-flop. Pero, nag-isip ako ng ibang way kung ano ba, kung stick ba ako sa shirt or ano pa bang hilig ko. So, doon na ako napasok sa shoes. Mahilig ako sa shoes. Hindi naman ako laging nakakabili ng shoes. So, naisip ko, ano ba yung bagay na nakakapagpasaya sa akin every time na sumasok yung shoes ko. Then, naisip ko si socks. Doon na pumasok yung socks. Yun. And sneakerhead ka rin before, as you've mentioned, Yep. diba? Yep. So, very nice, no? So, anyway, guys, please do check his Facebook page. Link. Lilink ko siya sa description Yeah. below. Yeah. So, again, thank you sa... Salamat. Tsaka salamat sa pagdalaw dito sa pop-up shop. So, thank you so much. Kalawakan represent. Yeah.
Alright, so andito na tayo no sa pop-up store ng Kalawakan dito sa Biñan and With Chris? with Chris Yes. ng Kalawakan. Yeah. So, meron lang tayong mga ilang questions no bago kayo i-tour. So, anyway, Drell, first question ko pala no, ba't naisipan mo na gumawa ng ganito? Yun, ever since kasi before nagkaroon ng pandemic, fully immersed ang Kalawakan sa music scene. Sa Okay. hardcore, reggae, indie, lahat ng eksena dyan. Nandun kami, susupport kami sa eksena. So, nung nagka-pandemic, nawala siya eh. Mhm. So, nawala yung connection sa supporters, followers, nawala yung community. Okay. So, in a way, gusto namin ibalik yun in a small scale. Yep. Yan, parang in a limited capacity lang, ganyan. Tamang reconnect lang din sa tao. mga nag-support namin sa tao. Sa mga sumusupport sa brand, yan, sa tropa. So, yun, naisip namin na gawin to. Yun na yun. Okay. And ano ba yung pwede naming i-expect in the future? Or sa mga pupunta in the future, anong pwede Bali, yun, for now, ano lang siya. So, pop-up lang, Friday to Sunday lang, 1 to 6 p.m. And sa ngayon, talagang bare lang na garage lang talaga siya. Literal, nasa garahe lang tayo. So, eventually, January or Feb, ganyan, balak Coffee namin, shop. gawin namin, flagship store na to. Okay. Sa totoong store natin, may kasamang coffee shop din. Wow. Para isabay din yung passion ko for coffee. Yes. Wow. Kasi ano bang parang for those of you na hindi may alam no, trivia lang. Si Drell kasi barista. Oh man, for barista rin ako dati, so yan ang So, other interest. So that's something to look F&B. forward. Oo, di ba? Isipin mo, may coffee shop na, makapag-chill ka na, tapos at the same time, pwede ka pa mag-purchase ng merch ng ano. Speaking of purchase ng merch, nakakalimutan ko palang itanong, no? Pwede bang bigyan mo yung idea ng viewers natin, how much ba yung merch ng Kalawakan? Bali yung regular printed piece, nagre-range siya ng 600, ganyan. Tie-dye 600. Yung mga headwears, somewhere between 700 to 800, 850. yeah, Ganun, 850. Not bad. mga ganun, doon nagre-range. And by the way, for those of you guys na ngayon pa lang nakapanood, way back season 1 kasi nag-review na rin ako ng shirt na Kalawakan. And ako mismo masasabi sa inyo guys in terms of printing, yung tela, pasadong-pasado yung quality. Actually, isa siya sa mga favorite ko isuot. Hindi ko na lang sinuot ngayon kasi alam ko marami makakaparehas. Salamat. So anyway, sa mga interesadong pumunta dito, please Drell, invite them. Yes, Yun, please do. bali, check out nyo lang yung Facebook and Instagram namin, facebook.com/KalawakanClothing. Yung Instagram, ganun din, at KalawakanClothing. Then, for directions, inquire na lang kayo sa amin kung paano pumunta dito. Exactly. Kasi connect tayo soon. Yun. Okay, so thank you so much guys. Again, that's Drell of Kalawakan. So Drell, maraming salamat. Thanks for having us. Salamat. So, yun, thank you. Salamat sa pagdayo. And Carla, ano? Oh, so yes, please do subscribe to Edison's video YouTube channel, which is streetcredph. streetcredph. Yes, Yan. streetcredph, yeah. It's a boy And S. like and subscribe, you guys. Don't forget. So, thank you so much guys. So yun lang muna for now. Sana nag-enjoy kayo. Ito yung first outdoor na episode. So till next time. Saya namin dito, di ba? Ang saya So, namin! yun. Sana hope you guys can visit the pop-up shop in the future. Biñan, Sobrang Biñan, saya Laguna. dito. Solid. Yes. Chill lang. Salamat. So thank you so much guys. Peace out. Sir. Hey. Yay.